Hello guys, good morning! Again, welcome to Angel Baking with Mommy. Ngayon, gagawa tayo ng Gumpaste or yung mga flowers na gagamitin natin para pang-decorate natin sa ating cake. Ayan, at papakita ko sa inyo ang mga ingredients. This one is confectioner sugar or icing sugar. Gagamit lang tayo ng kakaunti dito or cups na gagamitin. And this one is Nox gelatin unflavored. Ayan, 1 sachet lang kasi half recipe lang ang ating gagamitin. Ayan, pwede nyo namang gawing double. Kukuha lang kayo ng isang sachet kung gusto nyo ng maramihan. Ayan, gagamit din tayo ng 1/3 cup of water. At ito ang ating gagamitin na mga utensils. Ayan, so let's start. I-mix lang natin siya. So, kailangan melted yan. Tsaka ilalagay natin siya sa tsaka iluluto natin siya. Okay? So, ayan. See?
confectioner sugar, kailangan hindi siya sobrang init at hindi rin siya malamig. Kasi pag malamig na to, may tendency na madali siyang mag-dry. So, ayan. Kailangan hindi siya mainit at hindi rin siya malamig. Yung tama lang. So, ayan. So, ayan. Magsisift tayo ng ayan guys, magsisift tayo ng confectioner sugar. Super easy lang to, guys.
pag masobrahan siya ng icing, guys, maano siya, madali siyang mag-dry. So, mas mahihirapan ka mag-cut pag, kunyari, mayroon kang gagawin na flour. So, nagmamasa ka pa lang, nagda-dry na siya. So, mas mahihirapan ka doon. So, kailangan timing na 3 to 4 cups. Pero kung sakto naman yung 3 cups, mas okay siya. Depende lang kasi yan. Kailangan malambot lang yung malambot yung gap.